Hello at welcome sa isang edisyon ng Sir Lopet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. So, kamusta naman kayo? Medyo break muna tayo sa video tutorial ngayon sapagkat sa araw na to o sa gabing ito ay matutunghayan natin ang isang natatanging pagganap ng mga piling mag-aaral. Ayan, noong saan ang kanilang i-discuss ngayon, sila naman ang magdi-discuss about sa mga function kung saan ito makikita sa ating kapaligiran. So, wag na nating patagilin to, simulan na natin. Enjoy! Ito po ang isang example ng isang real life function. Ang example ko doon ay kapag ginanong ko po ang silinyador, nakadepende po sa ang bilis or bagal ng pagtakbo ng isang motor. Kaya ang input po doon ay yung pagganon po ng silinyador at ang output po doon ay yung pag-under ng motor. Example of real life function. Yung input aalugin, sir. Tapos yung output sasabog, sir. Ganito po, binuksan nyo po. Input output, sir. Sumabog. Sa pa, sir, input ganito. Ayun o, sir, lumalabas yung mga bula kasi pag inaalog. Ayun o, sir, input yung yung aalugin, tas output, sir, sasabog. Hi classmates, for this video I will show you the example of a real life function. For this video I have a fan and a power bank. Yes, fan and a power bank. So sir, dito itong power bank na ito, nagpo-produce po siya ng energy para po ma-charge itong fan natin. So, yung input po nito, pag sinaksak nyo po itong connector dito sa mismong charger or pinagcha-charge ng fan, mag-iilaw siya. Ibig sabihin po, ayun po yung magiging output niya. Magkakaroon po siya ng energy para po mag-charge and gumana. Ayun po. So, ito po ang aking example para sa Unang example ko of functions is by using this pencil. So, yung input is kapag nag-apply akong force dito sa gitna ng lapis. So, yung output is mahahati siya sa dalawa. So, yung next example ko is applying food color sa tubig. So, yung input is ilalagay mo lang yung food color sa tubig. Tapos, yung output is kukulay yung tubig. So, ayun lang sir. Hi sir, good afternoon. So ngayon papakita ngayon about sa yung function input. Diba example mo sir, yung blowing the balloon, plastic. Pagka pinlow mo yung plastic, like, for example like may hangin, di ba sir? When you twist it, and press it like that, kasi nag-expand siya. Nag-expand siya po konti-konti. Nag-expand po siya. Bago pumutok. Pumutok siya. Bago siya pumutok, mag-expand muna siya ng dahan-dahan. Ayun po yung aking function in Denmark. Thank you po. Kuro, 今の何？やめんなよ。大丈夫なんじゃない？ So, ang ituturo ko sa inyo is ang
Bakit thermometer ay isang function in real life? Isa pong function ang thermometer kasi po meron siyang input and output table. And ang gamit po ng thermometer in real life is measuring the temperature. For example po, kapag po nilagay niyo ang thermometer sa boiling water is the temperature will rise, and kapag naman po nilagay niyo ang thermometer sa malamig na condition or sa freezer, bababa po ang temp. So that's the main use of the thermometer, and isa po siyang function in real life kasi nga po, meron siyang input and output. Like, yung input po niya, yung bago natin nilagay sa boiling water, and yung output po niya, yung after niya nilagay sa boiling water. What is a function? In mathematics, it is an expression, rule, or law that defines the relationship between one variable, which is also known as the independent variable, and another variable, which is also known as the dependent variable. Did you know that a function is like a machine? It has an input and the output. And here is an example of a real-life function. You see that cute little girl? That the cute little girl at the corner. What do you think she's doing? Yes, she's eating. When we eat food, it is the input. And the result or the outcome is... Yes, that's right. We get full. And that's all. Thank you. Bye! Hi, good day. I am Kay, and today we're going to talk about real-life functions. What is a function? The easiest way to describe a function is, a function relates an input to an output. Example. For example number 1, it is me inserting a plain paper inside the printer. For the output, it is the same paper but with a new print in it. For example number 2, you can see me typing as an input, and the output is letters appearing in the screen. For example number 3, you can see me baking or mixing ingredients as an input. The output for this is a cake. That is all for today. I hope you learned something new. See you next time! Sir, papakita ko na sa iyo yung unang example ko ng yung real life function. Ayan, tulad nito. Electric fan, sir. Ayan, 'di ba? Yung input niya, sir, ito saan ba? Ayan, ito. Pagka nilagay ko siya sa number, kahit anong number, 1, 2, 3, iikot siya dyan, sir. Yan. Ito yung magiging output niyan, sir. Ayan o, may hangin na lalabas dyan, sir. Ayan o. Sir, yung pangalawang example ko po, parang gano'n din po, sir, yung aircon. Ayan. Wait lang. Ito, sir, ito yung input niya. Kapag nilagay mo siya dito sa high cool, ayan, ito nalabas na yung malamig na hangin. Ito yung output niya, sir. Papalamigin niya yung kwarto mo. Fidget spinner. This thing works when you spin it with your finger. When I add less force, it only spins slower and only for a short amount of seconds. But when I add more force, it increases velocity and spins longer than it should have. Good afternoon, sir. Good afternoon, classmates. For today's activity, I'm gonna show you a real-life example of a function. So, ito po yung mga kakailanganin kong gamitin. First, a flat iron, ironing board, a school uniform, and of course po, electricity. So, first step po natin, sasaksak ko po yung plancha para po magkaroon po siya ng electricity at para po uminit. Next po, kukunin ko yung damit. And paplansyahin ko po siya.
po yung input ko, sir. Yung flat iron po, nagpro-produce po siya ng heat para po mas matuwid po yung mga gusot sa damit po. Para po maging presentable po siya. Lalo na po kapag papasok sa school. Ayan. Okay na po siya. Ito na po yung output ko. So, hope you like po, sir. Thank you. Hello everyone, good morning, good noon, or good afternoon. I am Howell Limueliorian H. Kale, student of Sir Lupet. Sa timbangan na ito, you can see that it has no measurement pa. Once na tumuntong na ako, it will calculate my weight based on my heaviness. Once na nagdagdag pa ako ng bagay sa akin, it will add also to my weight. You can see, nagkaroon na siya ng measurement. Pag hinati ko to sa gitna, magiging 2. Pag hinati ko ulit to sa gitna, magiging 4 na. Pag hinati ko na naman siya sa gitna, magiging 8 na, and so on. Lots of functions in our everyday lives, and I think marriage is one of them. Marriage is a sacred thing for two people who loves each other, but lots of marriage doesn't last that long due to problems. And one of those problems is cheating. I'll explain how marriage became a function. If a man is married to a woman, he should be faithful to her because if he loves other women, the marriage won't work and will lead to divorce. Same goes for the woman. If she cheats, then it will also lead to divorce. One of the marriage that I really know that work well is the marriage of my parents. They're getting stronger day by day. That's all. Hi sir, good afternoon. Ito yung example ko sa real life function. Ito yung input sir, pag pinidal ko siya, andar ako. Tapos sir, ito na yung output ko, palabas na kami na highway. Ito pa sir, ito na yung highway, palabas na ako na highway. May output ko. Nice. Palabas na ako na highway sir, yan na. Ayan ang output. Pero di man ako totally lalabas dyan sir, kasi bawal. Yan lang sir, hanggang dyan lang kami bago lumpas sa may kanto. Thank you sir, maraming salamat. Example of function. Kung di ako nagkakamali, dapat kasama sa x and y yung function. Pero x, may pakialam ka ba kapag tinanong kita bakit? Gusto kong i-type yung I love math sa monitor, pero hindi naman tugma ito. Example of real life of function. Height and age. Nagpabago yung height mo depende sa edad mo. Kaya po height is function of age because height depends on your own age. Okay. Well, real life functions. A real life function can be considered when there is a input and an output. And a fair example is a hair dye. Like for example, a red color hair dye. The input will be the hair dye and the output is the result, meaning your hair will be colored as red. Yeah, that's all. Thank you. In this video, I'm gonna give an example of real-life function. We all know that diameter and circumference can be measured in several objects around that, in every round objects. For example is this one, this big one. Ito, for example. And also this small one, where the diameter is an input and circumference is the output. Because circumference is a function of diameter.
That's all. Thank you. Hello sir, good evening po. It's me, Archim Sajad from 11 Perseverance, and I'm here to give an example of function in real life or in real world. And this is my model. This car toy is from my nephew and hiniram ko lang po siya. Yung car toy po, kapag po pinapaikot natin yung pedal, umiikot din po yung gulong niya and nagproproduce siya ng light. Ayan. As you can see naman po, pag binibilisan natin siya, bumibilis din yung ikot ng gulong and may light po na lumalabas with sounds pa. Ayan. Then kapag po binabagalan natin, ganyan lang po yung nangyayari. Just like po sa function. And that's all for today, sir. Thank you po and have a nice day. So before, the ball is soft and that it cannot be used, but after inflate it expands and get heavy and solid. Now I can use it, and that is an example of function in real life. Ito po yung performance task na binigay niyo sa amin sa GenMat. Ito po yung mga kailangan gamitin para mabuo natin yung output. Una is Sunrox. Tapos goma. Tapos t-shirt na black. Hello! Welcome to a video wherein easy gets hard and hard gets easy. Today, I'm going to show you a representation of a real-life function. For instance, this is what you call a tabo. Now, if you put water, which is the input, it gets heavier. And that's the output. Thank you. Hi sir, this is the example of function in everyday life. As you can see, I have water in the plastic, and as you can see, if I push or the water if I push the water inside the plastics becomes bigger. The size of plastics becomes bigger, and it expands like this. And the other one is no one changed because I cannot push the water into the plastic. Kaya ganun. Po, sir, sa GenMat po, example po ng real life function is yung phosphoro po. So, ang ginagawa po sa phosphoro is
Input po is igagano siya, tas output po, aapoy. Ganito po. Input po, igaganon po siya, tas output po, aapoy. Ganito po. Ayan. Saka po. Input po, tas output. Ayan po, naapoy po siya. So, ayan po. Ayun lang po. Thank you po. Ang akin nga palang binigay na example para sa function in everyday life ay ang paggamit ng mga sasakyan. So, let's get it! Ang paggamit ng sasakyan ay isang halimbawa ng function dahil kapag hinirit natin ang acceleration pedal ng bawat sasakyan ay aandar ito, tulad na lang na ipapakita ko sa ating video. Ang paggamit ng motor ay isang halimbawa ng function dahil noong hinirit ko ang silinyador ng sasakyan na ito ay umandar ito na nag-cause ng pag-ikot ng kanyang gulong. So yan, dito na po nagtatapos ang aking video. Yan mat po sa example of real life function. Yung input ko po yung sabon, pag ano po, lalagyan ng tubig, yung output po bula po. Yan po, bumubula. Thank you po. Ito ang halimbawa ko para sa functions in everyday life. Ang aking binigay na halimbawa sa function in everyday life ay ang pagpapaandar ng sasakyan. Magandang halimbawa ito sa function in everyday life dahil nagpa-function ito kapag inaapakan mo ang gas, aandar na ito. Basta siguraduhin lang na may gas ang sasakyan at may susi. Ngunit dahil nga sa quarantine, hindi natin ito magagamit pang araw-araw. At dito nagtatapos ang aking simpleng video. Ako nga pala si Steven at ipapakita ko sa inyo kung ano mga example ng functions sa totoong buhay. Kaya, tara na! Example po ng function in real life ay itong water dispenser. Dahil kapag binuksan mo ang faucet nito, ay ang magiging resulta ay ang pagbaba ng tubig mula sa ating water tank papunta sa ating baso. At ang iyon po ay ang isang example po ng functions in everyday life. Bago tayo magsimula, ako nga po pala si Sean Keeper Malabanan at sa video ito magpapakita ako ng halimbawa ng pag-a-apply ng functions in real life. Halimbawa na aking ginamit ay bike. Ang function na pwede nating may apply dito is kapag pinedal mo o inikot mo ang pedal ng bike nito, magre-resulta ito ng pag-ikot ng kanyang gulong. Yan. So, ang ating input dito is ang pagpepedal at ang ating output is yung pag-ikot ng gulong. Ako si Trisha. Peace. At inyo ngang natunghayan ang iba't ibang example ng function sa totoong buhay. Maraming salamat sa mga napanood nito. Again, this is Sir Lupet na nagsasabi na pwede mo itong i-share, pwede ka rin mag-subscribe at i-share mo to sa mga kaklase mo na nag-aalala pa kung saan ba talaga ang function sa real life. And again, this is Sir Lupet na lagi nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang solusyon at please lang, wag na tayo ang maging problema. Yun lamang, God bless you, ingat nasan ka man, and thank you.